Tanong. Hindi ko nababasa. Bakit mo ako mahal? Bakit kita mahal? Bakit ang mahal? Oh. Parang ang hirap ng tanong mo Oh, ikaw. Ang hirap ba sagutin ng bakit mo ako mahal? Dapat dito yung ano. Dito tayo. Para ano, dito. Yan. Bakit mo ako mahal? Ang hirap sagutin eh. Bakit kita mahal? Kailangan ba may dahilan yung pagmamahal? Ba't kita mahal? Mahal kita kasi ano ba? Hindi ko alam eh. Basta nararamdaman ko na mahal kita. Lalo na kapag nakikita ko na masyado kang caring sa akin, thoughtful ka, inuuna mo yung mga anak natin, ganun. Yung tinutulungan mo rin ako sa mga alam mo yung parang ka na ring nanay eh, pag dito ka sa bahay. Ganun. Iba kasi yung trato mo sa akin. Pero hindi naman siguro yun yung dahilan kung bakit kita mahal. Basta mahal kita. Mahal kita. Tawag dito. In-accept kita ng buo kung ano ka before at ano ka ngayon. And kahit may mga changes, ina-accept ko pa rin yun. Yan. Iniintindi ko lahat. Kaya kita mahal. Mahal kita. Yun lang. Hindi kasi hindi mo ma-express eh. Parang kasi 'di ba, yung pagmamahal kasi hindi siya sa utak, hindi siya sa intellect eh. Sa puso mo siya mararamdaman eh. Parang mamahalin mo yung kaya kita mahal kasi parang feeling ko lang natutunan kong mahalan ng maayos yung sarili ko. Kumbaga, hindi mo kayang ibigay yung kulang ka o wala ka, di ba? So parang mahal kita kasi natutunan kong kumpletuhin na mahalin yung sarili ko ng buo. Tapos yung in excess, parang sa'yo na napunta. Kasi parang ikaw yung tao na tumulong sa akin na mahalin ko yung sarili ko. Kasi nung nagkakilala naman tayo, hindi mo naman sinabi na mahalin kita o mahalin mo ako. Ang ginawa mo naman nun, parang, sige, kilala namin yung sarili mo, mag-heal ka, ganun. Pero wala kang sinabi na mahalin mo ako, parang ganun. Kaya ang ginawa ko nun, di ba, parang selfish nga eh. Kasi tungkol lahat sa akin eh, yung development ng pagsasama natin eh. Parang mahal kita. Kasi in excess ng pagmamahal ko sa sarili ko, yun yung napupunta sa inyo. Parang ganun eh. Parang yung self-love kasi yung parang pinakamahirap na love eh. Oo, tama. Diba? Parang yun yung nasa sa sarili ko. Yung sinasabi na hanapin mo sarili mo muna. Oo, bago magmahal ng iba. Kasi parang, di ba, yung sarili mo kasi, parang yung pinakamahirap mahalin din. Oo. Kasi di mo matanggap yung sarili mo. Pag may mali ka o punong-puno ka ng criticism sa sarili, judgment sa sarili. Siguro nung panahon na ngayon, mahal kita kasi natutunan ko lang mahalin yung sarili ko ng sobra. At ang dami ko ng excess, kaya parang nag-pour out na yun papunta sa inyo ng mga bata. Parang yung time ko sa sarili ko, time ko sa inyo. Kasi may time ako sa sarili ko, kaya may time ako sa inyo. Mahal na mahal ko yung sarili ko, kaya mahal na mahal ko kayo. Alam mo yun, parang ganun. Siguro yun yung dahilan. Bakit kita mahal? Kasi parang natutunan mo ng maging totoo sa sarili mo. Saka natutunan ko rin magbigay ng pagmamahal sa inyo kasi meron akong kumpleto. Ganun. Yun naman. Nahanap mo na pala yung sarili mo. Oo, parang ganun. Parang sa akin, ang product mo, yung nasa paligid mo, yung reality mo, yun yung ikaw.
So parang pag kunyari bad trip ka, parang bad trip na lahat. So parang mapagmahal ka kasi mapagmahal yung nasa paligid mo, peaceful kasi mapagmahal ka. Parang sa within na kumpleto, kaya parang gano'n. Kaya bakit kita mahal? Kasi parang nakumpleto ko, hindi parang minahal ko yung sarili ko ng sobra sa tulong mo, tapos na laging mahal kita. Parang gano'n. Pero hindi mo siya ma-explain ng maayos. Hindi ko siya ma-explain. Yun naman. Diba? Oo, hindi ko siya Kasi, yun naman. okay. Mahal. Azun pala yung kanina, hindi ko alam. Ilang minuto yun? One, two, three. Bakit mo ako mahal?